up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And kung bago ka pa lang sa aking channel, please click the subscribe button down below and notification bell para ma-notified ka. Every time. Isipon ako. And notification bell para ma-notified ka every time mag-upload ako ng new video. So for today's video nga guys, gagawa tayo ng DIY room decor using lang yung mga lumang CD sa bahay natin. Yan, mga lumang CD, right? Arte? Right pa? Yung mga lumang CD sa bahay natin. Tulad nito, ito, meron pa ako dito mga Barbie dyan, CD dyan. Yan, so ituturo ko nga sa iyo paano ko ginawa to. Yan. So, ayan, alam ko naman ngayong quarantine wala tayong magawa kundi maglibot-libot sa loob ng bahay natin. Magkumpune, maglinis, guluhin ulit, dinisin ulit, ganyan-ganyan, diba? So, ayun nga, tuturuan ko na lang kayo para maging productive yung quarantine natin pare-parehas. So, isa nga sa mga nauso ngayon is yung room decorations. And, ang gagamitin lang natin is mga recycled material. Recycled ba yung kartolina? So, yung una-una nga natin kailangan is yung CDs yan. Kita nyo naman, mga lumang-luma yan. Barbie pa, diba? Favorite ko yan. So, next na natin kailangan is itong kawayan. Ito, stick siya. Gawa siya sa kawayan. Yan, 15 inches long na 8 ganito. Next naman is ito. Ayan, mas maliit naman dun kaysa dun sa isa. Ito naman ay 10 inches long na sticks. Yan, gawa lang yan sa kawayan. Yan, nagputol-putol lang kami dun kanina ng pisan. So, next natin kailangan is cartolina. Yan. Nabibili lang to sa tindahan for 6 pesos. Yan. Nagagamitin natin na syempre, scissors. Yan, scissors. Next is ball pen and pentel pen. So, next natin kailangan is yung glue gun. Yan, meron tayong dalawang glue gun dito. Shout out kay Lee Daniel Patam and kay Paul Marshall Perez. So, nagpahiram sa akin ng mga glue guns na to. Yan, shout out sa inyo. Thank you! And syempre, kailangan natin ng glue stick para sa glue gun natin. Yan, meron tayong ng 5 na glue stick dyan. So, yun lang naman yung mga kailangan natin. Madali siyang mahanap and makagawa na tayo ng magandang decorations para sa ating kwarto. So, without further ado, let's get started. So, una natin gagawin is yung CD. Kukuha tayo ng CD. Yan. Lumang CD. Yan. May mga gas-gas pa siya. Kitang-kit yan naman. Luma, diba? Hindi kailangan bumili. Ganyan. So, ito. Binabad ko to sa kumukulong tubig kanina para mas madali kong mahiwalay yung basta meron itong plastic tapos yung makintab na part. Ganyan. Papakita ko sa inyo after ko nga siya na may ibabad doon. Ganito na yung magiging itsura niya. Tignan nyo ha. Matatanggal na siya. Yan. Di malambot na nga kasi siya. Yan. Hanapin nyo lang yung pinaka maanong part. Then madali na siyang kita nyo ba? Yan no? May nahihiwalay na part. Yan. Then dalawa na siya. Ito yung plastic na part. Tapos ito yung makintab na part niya. So ito yung gagamitin natin. Mas madali na siyang gupitin. Yan o. Nasunod na siya dun sa gunting natin. Napaghiwalay na natin sila. Yan. Napaghiwalay na natin. And ito na magagamit na natin siya. Pwede na natin siyang putol-putol sa desired natin na shapes. So set aside nga muna natin yung mga CD. Next natin na gagawin is ito mga kawain natin. Balutan natin siya na gamit yung ating cartolina. Yan. Basta magugupit muna tayo syempre ng mga pambalot natin. Papastake mo yung cartolina. Yan, di ba black siya? Black yung ginamit natin cartolina para bumagay siya dun sa CD. Yan, ginamit natin yung cartolina para madali natin siyang gupitin. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8. Wait nga, ano pa? Dalawa. 1, 2, 3, 4. Dalawa na lang. So, ayun na nga. Nagupit na natin yung cartolina natin. And, next naman natin na gagawin is balutin yung mga sticks natin ng cartolina.
ang buhay. Mas mahirap pa pala sa inaakala ko. Tama ko ba ang ating ginagawa, mga beshi? So, yan. Kapag nabalutan natin, magiging ganyan na siya. Color black. So, gagawin na natin siya sa lahat. So, yan nga. After natin malagyan ng color black yung mga sticks natin, sunod natin gagawin is lalagyan natin ng line yung CD natin. Pakita natin. Anong pencil ko? So, yan. Ito lang gagawin natin pang line. Dito natin, may line na yung CD natin. Yan. Lalagyan natin yung mga sticks natin dito alternately. Di ba meron tayong mga malalaki and maliliit na sticks, di ba? Yan. So, patungan ulit natin siya ng panibagong CD. So, ito na siya. Yan. So, yan. Siyempre, kailangan natin ng mga design, diba? So, magkakat tayo naman sa mga ginawa natin CD kanina ng mga square. Yan. So, yan. Nadikit na natin yung mga design niya. Yan. Pero, di ba, para pa rin siyang CD. So, magugupit tayo ng mga maliliit na ano para may dikit natin. Guys, kung gusto niyo itong video na to, please like, share, and subscribe. Thank you!